Kamukha kita, oh. Anak kita. 깊은 바다 속에서 널 데리러 왔어. 어째 나는 잊어버려 우린 함께한 네 모습이 보여. Well, everything 보여. Would you like to swim in the sky? 우리 멀리 Cause baby 너 여기 밖은 좋아. Swimming, swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to anywhere. You are, you are, that's right. Swimming, swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to anywhere. You are, you are, that's right. Yan mga kabab. So, going kami ng Bolinao. Kaso, nauna nila yung mga kasama namin. Kaya kami ay nawawala sa way namin. Kasama namin. Baboy. Ang alarm, 7:30 na po pa lang. Umalis kami sa bahay. Anong oras tayo umalis sa bahay?
quarter 6 na? Quarter 6. Tapos yan, mga bata. Ang Bolinao ka mo lang, Bolinao. Yun o. May tulog na bata. Bolinao, Bolinao. Yan, so nagtanong na kami. Nagtanong na kami kung saan yung daan. Bolinao na kami. Yan, so dinaanan namin. Hindi na kami dumaan ng Alaminos ng bayan. Yan, dito na kami dumaan sa may kabilang daan. Tulog. Pabot sa atin. I begin to It's so special. All I feel when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know. Yan, nandito na tayo sa Tondol. After hours. Our goutage. Sama na lang niya. Biglang. Dito na tayo. Sabay ko may walay swimming pool. Kapag swimming pool. Dito na tayo. May swimming pool hindi manay ne. Tapos ikaw pinupidot. And dito na kami. I love Tondol. Hi vlog! Hi vlog! Welcome to vlog! Welcome to my vlog! So mga kabobs, nandito na kami sa I Love Tondol sa part ng Pangasinan. Yan. Beach po kami pumunta. Pupunta tayo sa cottage. Ni man ere gugaw. Ito may sariling transcan. Tsaka ito yung mga cottage nila. Yan. Yan yung mga cottage nila. Ito cottage. Ah, kaya pala. Kasi hindi sira na yung cottage. Yan. Dito na lang kami. Yan.
Ayan. Say hi! Hi vlog! Doon, naghabulan sila. Kwento, may kandila to ay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Smile dito, smile dito. Yay! Sana mas marami pang blue tsaka yellow ka. Gila. Sana yung mami ko manatili. Ano na? Dre, picture na, Dre! Dre talaga! Ayun na pagoyor. Mamaya pa! Hilahin na daw! Di ba baba? Pag gusto niya hila talaga siya, kahina pa siya. Hilahin na yan! Yung ano, yung ito, Dre! Ito, yung mali, Dre, mali. Ayan, ito na. Isa pa! Sige pa, isa pa! Hanapin mo! Napin mo. Ay, wala! Napin mo. Ay, wala! Wala. Ay, sa baba. Baka nasa baba. Hilahin mo na! Hilahin na yan! Putot. Two hands! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Wala mo ng dilaw! Wala mo ng dilaw, ha? Dali na. Ikaw na yan, dali yan. Our Lord, Amen! Yay! Pictorial kami na lang yung magpipicture sa sarili namin. Tipid.